Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Sa araw na to guys, tayo ngayon ay magta-tiles dito sa ating hagdan or stair. Lalagyan natin to guys ng tiles gamit to ating biniling tiles na 30 by 30 kaya ginuhitan ko nito guys para ikakat natin kasi medyo mahaba, malapad ng konti. Kaya isa-isa ikakat natin to babawasan natin ng konti para pasok Ang mangyayari to guys, bali 28 cm ang lapad ng ating step ng ating hagdan. 28 cm ang lapad nito. Kaya ito 30 cm, bawasan natin ng mga 2 cm para maging 28. Okay? Step by step ulit guys, ating kita sa inyo kung paano ba maglagay ng tiles na ating stair na ating hagdan Okay? Tara guys.
One eternity later.